Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Aris. Taong 1970, Matalam, Cotabato. Itong mga panahong ito, nag-aalaga ng mga banakon ang ama ni Aris. Magmula noong bata pa siya, katuwang na nila ang mga sawa sa kanilang buhay. Ayon sa kanya, na noong mga panahong buhay pa ang kanilang padre de pamilya, sa lahat ng sulok ng bahay nila ay merong mga banakon. Yon ang rason kung bakit madalang ang pamiminsala ng mga daga sa kanilang tahanan, maging ang pagbisita ng mga bayawak. Dagdag pa niya na, sa ginawang pagsasanay at pag-aalaga nito ng mga sawa, kaya na may lumaki siyang walang takot sa mga ito. Naniniwala si Aris na ang mga banakon bihira lamang manuklaw ng tao. Madalas din niyang maapakan ng mga sawa sa kanilang bahay, subalit nakapagtatakang hindi naman siya namamatay. Sinasabi ng mga taong nakakakilala sa kanila, masyadong mapanganib ang kanilang mga alaga. Ngunit kahit anuman ang paninirang gawin ng mga ito, hindi yun pinapakinggan ng kanyang ama. Palagi nitong sinasabi sa kanila, kailan may walang makapaghihiwalay sa kanilang pamilya at sa mga banakon. Para sa mga hindi nakakaalam, ang banakon ay kilala din sa tawag na kobra. Isa itong uri ng ahas na kung saan nagtataglay ito ng napakalakas na kamandag na kayang pumatay ng tao sa loob lamang ng ilang minuto. Marami na sa mga ordinaryong tao ang napatay ng ahas na ito, kaya na may sa lahat ng panig ng bansa, kinakatakutan ang ganoong hayop. Kahit nga sa lugar noon nila Aris na merong maraming naninila ng sawa, may mangilan-ngilan pa ring hindi pinapalad na makaligtas sa kamandag. Sa pagtungtong niya ng 18 taong gulang, doon na siya dahan-dahang isinama ng kanyang ama sa mga lakad nito sa gubat. Binigyan na din siya nito ng mga proteksyon sa kanyang katawan, kagaya ng mga usal para sa banakon at mga kagamitang nasa wangis ng bato na kung tawagin ay batong ahas. Sa loob ng ilang buwang pagsasanay sa kanya, doon niya nalaman kung ano ang kahalagahan ng kanilang ginagawa. Naniniwala noon si Aris, hindi salot ang mga banakon sa kanilang lugar, bagkus ay nakakatulong ang mga ito upang mapanatili ang balanse ng kalikasan. Dagdag pa niya na kung bumaba ang bilang ng mga ahas sa lugar nila, maaaring yon ang maging sanhi upang makadapo ang iba't ibang salot sa kanilang mga hanap buhay. Isang araw, habang naghahanda silang mag-ama sa kanilang gagawin, dumating ang kaibigan nitong nag-aalaga din ng mga banakon. Nakangisi itong pumasok sa kanila, dala-dala ang isang ahas na merong kulay pulang marka sa ulo. "Paring Hosing, ito na pala yung pinaalaga mo sa akin. Malusog yan, may galis, hindi pa nadadapuan." Bungad na wika nito, pagsipat nito sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ng ama ni Aris, nakangisi naman itong lumapit sa kanyang kaibigan habang nananatiling walang imik. Pagkuha nito ng banakon, masaya naman yung sumagot sa kaibigan niya ng, "Ay, salamat naman. Noong nakaraang linggo ko pa to hinihintay. Kala ko nakalimutan mo na. Heto, bayad ng pasasalamat ko sa'yo. Kahit kailan talaga maaasahan ka." Matapos nilang mag-usap, agad namang umalis ang lalaki, dala-dala ang malaking halaga ng salapi. Si Aris noon, hindi mapigilang mag-isip sa kadahilanang papaano nagbayad ng ganoong kalaking halaga ang kanyang ama para sa ahas na marami namang nabubuhay sa bahay nila. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti niyang tanungin ang kanyang ama kung bakit niya binili ang ahas na yun sa mataas na halaga. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangisi lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng,
Espesyal ang ahas na ito, Aris. Bigyan mo ako ng 2 pang araw. Ipapaliwanag ko sa iyo mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dahil sa sinabi nito, minabuti na lamang niyang manahimik. Maigi niyang itinatak sa kanyang isipan ang mga bagay na inilahad nito sa kanya para naman kahit papaano hindi ito makalimot. Sa paglipas ng mga araw, sumapit na nga ang kanyang pinakahinihintay. Paggising niya noon kinaumagahan, habang nagkakape ang kanyang mga magulang, agad naman niyang inilahad dito kung ano ang kanilang gagawin noong mismong araw na yon. Matapos namang marinig ng kanyang ama ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang inilalahad sa kanya na gabi niya pa masisilayan ang nais nitong ipakita. Wala namang nagawa noon si Aris kundi ang sumang-ayon, lalo pat hindi naman niya alam kung ano ang kanilang gagawin. Sa pagsapit ng gabi, isinama siya ng kanyang ama patungo sa liblib na gubat sa likod ng bahay nila. Habang binabagtas nila ang daan, labis-labis naman ang kanyang pagtataka, gawa ng hindi siya kinikibo ng kanyang ama. Nang marating na nila ang isang parte ng gubat na merong malaking tipak ng bato sa gitna, unti-unti namang napatitig ang kanyang ama habang seryosong nagwiwika ng, "Ano man ang makita mo dito, Aris, iwan mo rito. Huwag mong ipagkalat sapagkat hindi magugustuhan ng ating bibisitahin kung gagawin mo ito. Kahit anong mangyari, huwag na huwag kang lalayo sa tabi ko." Matapos nitong makapagwika, agad naman yung lumapit sa tipak ng bato at kasabay nito ang pagbigkas ng kanyang ama ng 5 buhay na kataga. Nang magawa na yon ng kanyang ama, dahan-dahan namang umusog ang bato na para bang merong nilalang na hindi nakikita ang tumutulak roon. Segundo lang noon ang naging pagitan ng mausog na ng tuluyan ng bato kung saan tumambad sa kanya ang isang lagusan na patungo sa ilalim nito. Pagkasilay niya sa bagay na yon, dali-dali naman siyang sinenyasan ng kanyang ama na sumunod. Sa pagbagtas nila ng daan, halos wala silang naaaninag sa lugar. Pakiramdam nga noon ni Aris bulag na siya dahil kahit anong gawin niya purong kadiliman ang bumabalot sa kanyang mga mata. Maya-maya pa, nang medyo makalayo na sila sa lagusang yon, doon niya nasilayan ang pagliwanag ng animoy tubig sa dulong parte nito. Kalahating oras pa ang lumipas, tumambad sa kanila ang isang hugis bilog na batis kung saan ang tubig roon parang mga bituin sa kalangitan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla naman niyang nasipat ang unti-unting pagbula ng tubig. Nang masipat naman yon ang kanyang ama, agad nitong kinuha sa dala niyang supot ang may kulay pulang marka na kobra at kasabay nito ang muli niyang pagbigkas ng 7 buhay na kataga. Halos segundo lang noon ang dumaan, bigla namang lumitaw sa kanilang harapan ang isang nilalang na halos doble ang taas sa kanilang dalawa. Pagsilay ni Aris sa maiitim na kaliskis nito, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama habang patuloy na sumisigaw. Maya-maya pa, tumitig yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Tumahimik ka! Huwag kang magingay dito! Hindi ba sabi ko sa iyo kanina, huwag kang matatakot sa mga bagay na makikita mo?" Matapos nitong sumigaw, doon na nga lumapit sa kanila ang nilalang na lumitaw sa batis at kasabay nito ang pag-abot naman ng kanyang ama sa kobrang merong kulay pula na marka. Pumulupot yon sa katawan ng nilalang hanggang sa hindi maglaon tuluyan na itong lumubog sa tubig. Sa pagkawala ng kobrang kanilang dinala, nasipat naman niya ang pag-abot ng nilalang sa kanyang ama ng isang bagay na may hahalin tulad mo sa sundang na animoy gawa sa kaliskis ng ahas. Meron itong hawakang napakaluma na para bang mababasag ito ng tuluyan kapag aksidente yung nabitawan. Paghawak doon ng kanyang ama, kitang-kita ni Aris ang naninilaw na likidong tumutulo sa talim nito na para bang merong kahawig sa laso ng kobra.
Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang napatira pa ang kanyang ama sa harapan ng nilalang habang patuloy na nag-uusal. Bagaman hindi nag-uusap ang dalawa, malakas ang kanyang kutob na meron itong pamamaraan para makapag-usap ng tuluyan. Maya-maya pa, nagpasya na ang kanyang ama na lisanin ang lugar na yon nang walang kahit na anong inihahabilin sa kanya. Paglabas nila ng lagusan, doon niya nakita ang isang higanteng nababalutan ng mga damo sa katawan na siya palang responsable sa pananatili ng seguridad sa lagusang kanilang napasukan. Sa paglayo nila sa lugar, doon na unti-unting ibinahagi ng kanyang ama sa kanya kung ano ang rason kung bakit sila tumungo sa lugar na yon. Ayon dito, kaya lang naman sila tumungo sa lagusan ng prinsipe ng mga banakon ay upang magbigay doon ng alay kapalit ng isang armas na makapagliligtas sa buhay ng kanyang asawa. Naniniwala kasi ang kanilang padre de pamilya na magmula noong tumungtong sa 3 buwan ng tiyan ng kanyang asawa, meron ng nagkukubling banta sa kanyang mag-ina. Siyempre, bilang padre de pamilya, responsibilidad niyang gawin ang lahat alang-alang sa kanyang mga minamahal. Dagdag pa nito na paminsan-minsan nasisipat niyang dumadapo sa kanilang tahanan ang iilang mga supling ng kanilang kalaban. Matapos nitong makapag-wika, halos hindi pa rin maunawaan ni Aris ang lahat ng mga nangyayari sa bahay nila. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang pagiging inosente niya sa mga bagay-bagay, tapatan naman itong inilahad sa kanya ang mga nangyayari sa pangkasalukuyan. Tutal alam mo na ang tungkol sa banakong ating pinagsisilbihan. Hindi ko na kailangan pang magtago sa iyo. Sa ngayon, meron tayong higit na problemang kinakaharap sa ating pamilya maliban sa kahirapan. Alam mo naman sigurong nagdadalang tao ang iyong ina, hindi ba? Inaasahan ko ding may nararamdaman ka ng kakaiba sa bahay, kagaya ng madalas na pagbigat ng iyong pakiramdam. Maaaring hindi mo man ito napapansin, pero ako pansin ko lahat ng pagbabago sa ating tahanan. Ang pagbago ng klima, ang pagdilim ng paligid tuwing umaga, at ang pagsimoy ng hanging nagdadala ng kakaibang presensya. Makinig ka, hindi porket wala kang nakikitang kakaiba ay ligtas na ang paligid na ginagalawan mo. Paminsan-minsan matuto ka ring makiramdam, kagaya ng mga banakong ating inaalagaan, para makita mo ang totoong panganib sa lugar na iyong ginagalawan. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito, na kaya lang naman siya nito sinama patungo sa lugar ng hari ng mga banakon sapagkat merong kasunduang namamagitan sa kanila at sa nilalang na yon na kinakailangan niyang ipakilala ang lahat ng kanyang magiging supling kapag tumungtong na ito sa tamang edad. Dagdag pa ng kanyang ama na sa oras na masilayan na niya ang nilalang na yon, mas lalo pa siyang mapapalapit sa mga banakong inaalagaan nila, maging sa mga sawang hindi pa nahahawakan ng mga kamay ng tao. Naniniwala din ito na dahil sa pagsilay ni Aris sa nilalang na yon, tuluyan ang nagising ang kanyang 3 mata na matagal nang natutulog. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, ramdam niya ang kakaibang pagsalubong sa kanila ng mga ahas. Pakiramdam niya noon, tuwang-tuwa ang mga ito sa kanilang pagdating na para bang meron sila doong pasalubong. Paglapag ng kanyang ama ng sundang sa hawak nito, gulat naman noon si Aris nang bigla itong dumugin ng napakaraming ahas. Matapos niya yung masilayan, nagpatuloy naman sila sa paglalakad hanggang sa makarating na sila sa kusina kung saan naroon ang silid ng mga magulang niya. Sa pagpasok ng kanyang ama sa kwarto nito, inihabili naman ito sa kanya na huwag siyang matutulog. Ni pumasok sa kanilang silid na pinagpapahingahan ng kanyang kapatid ay huwag din niyang gagawin upang hindi na kumalat pa ang presensya ng prinsipe ng mga banakon na nakaharap nila. Naniniwala kasi ang kanyang ama na masyado yung mapanganib sa mga kapatid niyang hindi pa umaabot sa 8 gulang. Dahil sa sinabi nito,
wala naman siyang nagawa kundi ang manatili sa kanilang kusina. Matyaga siya doong naghintay hanggang sa dumating ang puntong nasipat niya ang kanyang ama na naglalakad papalabas ng silid nito. Sa paglapit nito sa kanya, agad naman itong kinuha ang sundang na iniwan niya sa pugad ng mga kobra, sabay wika ng, "Sumunod ka sa akin, Aris." Nang marinig niya ang sinabi nito, kinakabahan naman siyang sumunod sa kanyang ama. Sa paglabas nila ng pintuan ng kanilang bahay, agad namang tumambad sa kanila ang isang baboy ramong malakalabaw ang laki na dahan-dahang naglalakad papaloob ng kanilang bakuran. Pagsilay doon ng kanyang ama, walang habas naman niya yung pinagmumumura hanggang sa niyaya pa niya itong lumapit ng ilang dipa sa bahay nila. Matapos naman yung marinig ng baboy ramo, nag-aangil naman yung sumugod at kasabay nito ang pagtulak ng kanyang ama sa kanya papaloob ng bahay nila. Dahil sa hindi nagawang sumara noon ang pinto, kung kaya't kitang-kita niya ang pagtalsik ng mga likidong napapaloob sa sundang na siya namang dali-daling pumaloob sa katawan ng baboy ramo. Bagaman hindi yun tinamaan ng talim nito, nakapagtatakang bigla itong nanghina at kasabay nito ang mabilisang pagkaagnas ng katawan ng nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang pumasok ang kanyang ama na parabang walang nangyari. Si Aris naman, nananatiling walang imik dahil sa labis na pagkagulat. Makalipas lamang ang ilang minuto, pinapasok na siya nito para magpahinga. Sa paglipas ng mga gabi, parati silang nasa labas ng kanyang ama para magbantay sa buong paligid. Walang araw na hindi sila binibisita ng mga aswang noon sa pagbabakasakaling magagawang makuha ng mga ito ang sanggol na dinadala ng kanyang ina. Ngunit dahil sa tindi ng kargang tinatangan ng padre de pamilya nila, kung kaya't lahat ng mga aswang na nangangahas sumugod ay namamatay. May mangilan-ngilan mang nakakaligtas sa laso ng sundang, subalit siguradong sigurado ang ama niya, hindi na rin magtatagal ang buhay ng mga ito. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang kamandag ng sundang na yon ay kakaiba sa kamandag ng mga ordinaryong kobra. Para mapaslang nito ang nagbabantay sa buhay ng nagtatangan sa kanya, kinakailangan lamang nito na malapatan ng kanyang likido ang balat ng nilalang. Kapag nagawa na niya ito, wala nang paraan para mabawi pa ang nasabing lason. Sa oras na malipasan ang buhay ng biktima ng sundang ng ilang araw, magpapatuloy ang pagdanas niya ng buhay na impyerno. Hindi siya patutulugin ng sakit sa kanyang katawan na parabang paisa-isa nitong dinudurog ang kanyang mga buto. Mawawala na din siya ng panlasa at ganang kumain na siyang magiging sanhi ng unti-unting paghina ng buo niyang katawan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, mabubulag ang nilalang na yon at dahan-dahan itong magsusuka ng mga dugong napakalapot. Kapag may sapat pa itong lakas para ilaban ang kanyang buhay, makakaligtas yun sa ikalawang araw, ngunit labis-labis naman ang kanyang pagramdam ng hindi maipaliwanag na sakit sa katawan. Ayon sa ama ni Aris, isa sa 1,000 katao na biktima ng sundang ang nagagawa lamang makaligtas hanggang sa ikatlong araw. Karamihan sa mga ito, tuluyan ng binabawian ng buhay bago pa man sumapit ang ikalawang umaga. Dagdag pa nito na, hindi yun ang unang beses para sa kanya na mapasakamay ang ganoong armas. Marami pang ibinigay na gamit ang prinsipe ng kobra sa kanya, depende sa sitwasyon at mga pangyayaring kinakaharap nila. Ipinagtapat din ito kay Aris na yon ang pinakadahilan kung bakit nag-aalaga sila ng mga iba't ibang uri ng ahas. Lumipas pa ang ilang buwan, halos walang patid ang pagpatay ng kanyang ama. Hindi man sa pagmamayabang pero ayon kay Aris na halos nasa humigit 30 aswang na ang napatay nito sa dumaan lamang na 1 buwan. Kumbaga,
isa sa bawat gabing dumaraan. 5 sa mga aswang na napatay ng kanyang ama, kinikilalang pinuno ng mga aswang o hindi naman kaya'y sa madaling sabi, nahahanay sa mga dugo ng gabunan. Isang hapon, habang nagpapahinga silang dalawa, merong tumigil na 5 kalalakihan sa harapan ng kanilang tahanan. Habang pinagmamasdan nila yung mag-ama, rinig na rinig nila ang mga pag-aangil ng mga ahas sa paligid. Inaasahan na nilang hindi mga ordinaryo ang mga panauhing yon, lalo pat nagdadala ang mga ito ng hindi maipaliwanag na mga presensya. Nang dumating na sa puntong hindi na maatim ng kanyang ama ang mga nakikita nila, nagpasya na yung tumayo habang dahan-dahang hinahawakan ang dala niyang sundang. Pagsilay niyang naglalakad ang mga nilalang papalapit sa kanila, dali-dali naman nila yung sinalubong. Sa pagharap nila sa mga nilalang na yon, halos hindi nila maipagkakaila ang napakasangsang na baho na amoy ng mga ito. Si Aris noon, masusuka na ngunit pinipigilan niya lamang ang kanyang sarili. Habang nagtititiga ng kanyang ama at ang mga panauhing yon, bigla naman itong inilabas ang kanyang sundang at kasabay nito ang pagdila nito sa talim ng armas. Walang pagdadalawang isip yung ginawa ng kanyang ama na parabang mas lalo pa niyang inuudyukan ang mga aswang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tila bang nabalot ng katahimikan ang buong paligid. Pagsilay ng ama ni Aris sa isang nilalang na akmang magsasalita na, walang pagdadalawang isip naman niya yung winisika ng kamandag na nasa sundang. Kasabay nito ang kanyang pagngisi habang nagwiwika ng, Patay na ang isa. Kayong 4 na lang ang natitira. Nang marinig ito ng mga aswang, bigla naman yung nagsiangil. Galit na galit ang mga ito sa kanya, kahit purong salita pa lamang ang kanyang ginagawa. Sa paglalim ng gabi, minabuti nilang manatili sa labas ng kanilang tahanan upang pagmasdan ang maaaring mangyari. Si Aris noon, nanatiling walang imik habang bitbit ang gaserang ipinahawak ng kanyang ama. Sa paglipas pa ng mga oras, nabalot ng katahimikan ang buong paligid. Subalit pagtungtong ng hating gabi, nakasilay sila ng 4 na nilalang na mabilisang kumakaripas ng takbo papaloob sa kanilang tahanan. Bagaman nakatuwad yung tumatakbo, labis-labis naman ang pagtataka ni Aris sa kadahilanang hindi man lang yun nahihirapan. Makalipas pa ang ilang minuto, paisa-isa na nga nitong sinunggaba ng kanyang ama. Halos pinagtulungan ng 4 na aswang ang kanilang padre de pamilya, subalit kitang-kita niya ang pananatiling lamang nito sa laban. Kahit alanganin na ang lagay nito, patuloy pa rin yung nakangisi dahil ang mga kamandag ng kanyang sundang ay dahan-dahan nang bumabalot sa katawan ng mga nilalang. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla namang nabuwal mula sa pagkakatayo ang isa sa mga ito dahil sa tuluyang pagsakop ng kamandag sa kanyang katawan. Pagsilay ng 3 pang gabunan na kasama nilang bumagsak sa lupa, doon na din nila unti-unting nararamdaman ang bisa ng kamandag ng banakon. Halos segundo lang noon ang dumaan nang biglang mahimatay ang mga ito hanggang sa dumating ang puntong mabilisan na silang binawian ng buhay. Habang nag-aagaw buhay ang mga nilalang na yon, walang sawa itong pinatuluan ng kamandag ng ama ni Aris upang masiguro ang tiyak na kamatayan ng mga ito. Pagtanto niyang wala ng buhay ang mga nilalang, dali-dali naman silang pumasok para magpahinga. Sa paglipas pa ng mga buwan bago sumapit ang kapanganakan ng nanay niya, maraming naganap na pangyayari sa kanilang tahanan. Hanggang sa pagtanda niya, tumatak talaga ang pangyayaring yon na halos naging bukang bibig na niya, lalong-lalo na ang tungkol sa sundang nagawa sa kaliskis ng banakon na ibinigay sa kanyang ama ng Prinsipe
ng mga kobra. Okay, opinyon ko sa kwento. Huwag kayo malilito Yung banakon tsaka cobra, iisa lang yan. Yung banakon daw, mother tongue yan sa salitang Bisaya. Yun, yung mga kapatid nating Bisaya dyan, alam ko, ang tawag nila sa cobra, banakon ba? Banakon or banakon? Di ako sigurado kaya dun sa first part ng kwento natin, medyo nag-hesitate akong banggitin kung banakon ba or banakon. Pagpasensyahan nyo na. Pero yun nga, cobra yan. Isa siyang uri ng cobra kasi alam naman natin lahat na marami tayong klase ng cobra. Ang masasabi ko dito sa kwento, sobrang bangis nito. Lalo na kung magiging series to. Kasi pansinin niyo yung takbo ng kwento. Sinabi ng ama niya na hindi lang yun yung binigay sa kanya ng prinsipe ng mga cobra. Marami pang ibang gamit. Ang sayang lang kasi hindi nabanggit yung ibang gamit na yun Ang natapik lang natin sa kwento, yun nga, depende kasi sa sitwasyon kung ano ibibigay ng prinsipe ng mga banakon sa tatay neto ni Aris. Nagkataong grupo ng gabunan yung kalaban, kaya siguro ang binigay, pinakamalakas na sandata. Paano kaya kung mga ibang ordinaryong aswang lang? Ano kayang binibigay ng prinsipe? Sayang lang, wala tayong ideya. Yun lang yung naging silip ko dito sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.